Once again, welcome back to my YouTube channel. So for today, my video tutorial, how to connect your WhatsApp from cell phone to PC, meaning how to use WhatsApp web. So ituturo sa inyo kung paano ba yung step by step procedure. So napakadali lang nito. So simulan na natin. Ang unang step natin, i-click nyo yung mismong WhatsApp application nyo, and then make sure po na meron kayong data connection. So click nyo po yung tatlong tuldok sa taas, and then may lalabas po dyan. Ayan, click nyo lang po yung WhatsApp web, and then yung second step naman po, magre-recharge kayo ng WhatsApp web sa ginagamit nyo, kung ano yung ginagamit yung browser. Ayan, click niyo po yung WhatsApp web, then click again, so make sure na naka-open din yung WhatsApp nyo sa cellphone. Ayan, point your phone to this screen to capture the code. So meaning i-scan nyo po yung QR code na yan para makonect yung WhatsApp nyo doon sa WhatsApp web. So ganun lang siya kadali. Ang kagandahan kasi dito, pag may mga documents ka na nakasave sa computer, so hassle pa pag ita-transfer mo pa siya ng cellphone mo. So ito yung magandang option, kaya ako ginawa yung video na to, para at least hindi mo na kailangan i-connect yung cellphone mo sa PC para i-transfer yung mga documents like video, picture, o yung mga documents nga. Ayan, so ganun siya kadali, hindi ka na hassle para i-transfer yung mga documents etc. dun sa from PC to cellphone. So yan, pwede kayo mag-attach ng picture. Ayan, so meron din sa mga emoji, contacts, and then yan, documents. Yan, sample natin. Yan, pwede nyo i-attach. Yan, pwede nyo i-send dun sa papadalhan nyo. So ganun siya kadali, hindi nyo na kailangan i-connect yung cellphone nyo dun sa PC para i-transfer yung mga documents. Camera, may camera yung laptop na ginagamit nyo o PC. Then pwede rin po kayo mag-attach ng video and picture. Yan, pag naka-yellow po yan, meaning naka-offline yung data connection nyo sa cellphone. Kailangan naka-on yung data nyo sa cellphone, para at least pag nag-send kayo ng message, magsisend siya dun sa papadalhan nyo. Kasi kung hindi naka-open data yung connection nyo, hindi siya magsisend. So yun nga, kaya ginawa ko yung video na to, tutorial. So ito yung madaling option nga para mag-send kayo ng mga kung ano yung documents na dapat i-send nyo. So yun, ganun lang po siya kadaling gamitin. So kung nagustuhan nyo po yung video tutorial natin, so paki-like and share na rin po, at paki-comment na lang po sa baba kung meron po kayong katanungan at suggestion. So kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel at paki-click na rin din po ng notification bell para update po kayo sa aking mga bagong video tutorial. So once again, maraming salamat po.